everyone, welcome back to our second video for Earth and Life Sciences. And for today's video, we are going to continue our lesson number 2, which is all about cells and cell division. So today, I'm hoping that you are going to learn more about life sciences and focus your attention on my slides. That's it, and see you. So welcome again to Earth and Life Sciences, and for today we are going to discuss quarter 2 lesson 2, which is all about cells and cell division. So learning competencies or competency is explain how cells carry out functions required for life. So for today we are going to mainly discuss about cells and how cells divide in order for a small or a single cell to develop into a multicellular individual or organism. So let us start. I want you to focus on my presentation for all of you to follow the lesson. At the same time, you may get your module, your notes, or your notebook. Okay, let us start with the prokaryotic cell. So we have two types of cells, the prokaryotic and the eukaryotic cells. So the prokaryotic cells are the simplest type of cells, and its unique characteristic is it lacks a defined nucleus. Wala siya nucleus, no, compared to eukaryotic na cells. So this is an example of prokaryotic cells are bacteria and archaea, members of archaea. So muna siya ang prokaryotic cell. So other parts of a prokaryotic cell are the following. Kani siyang muragihang buhok-buhok din ha, ayang hair-like extensions are called fimbriae. No? Fimbriae is very helpful for bacteria to cling on different surfaces. Mas dali siya maka-attach to other surfaces using these hair-like extensions. This part, wala siya nucleus ang atong prokaryotic cell, pero naa siya region nga nagtapok din na ang ato ang chromosomes or ang ato ang genetic material, and that region is what we call the nucleoid. Wala na siya membrane ha, dili na siya naka-bound or naka-enclose sa membrane, kundi naka-free lang na siya, pero nagtapok lang din ha ang ato ang genetic material. Ang tawag ana is nucleoid once again. Now, this one, syempre, is your bacterial chromosome. Muna siya ang nagadala sa genetic material sa imuhang bacteria or bacterium. Kanang mga gagmay nga tulok-tulok din ha, that is called your ribosomes. So, kaning ribosomes is one of the common things between prokaryotic and eukaryotic cell. Both of them have ribosomes. Next is your plasma membrane. Kana bitong orange part din ha, kanang gamay din ha nga thin nga layer nga nag-enclose sa imong bacterium. That is called the plasma membrane. Another common part of the prokaryotic and the eukaryotic cell. Next to this is the cell wall. Kanang nasa gawas nga white. No, so kani nga to ang prokaryotic cell na example is daghan siya og protective nga covering. So ang first nga protective covering is your plasma membrane. The second one is your cell wall. So ang cell wall wala din siya sa animal cell, but it is common to plant cell as well. Another protection is your capsule. So kani siyang outermost na gyud nga yellow part mo na siya gitawag nato nga capsule. So mo po na siya ang reason nganong ang ubang bacteria kay dugay siya mamatay, no? It's because it has so many protective coverings. So the last one is kaning imuhang ikog-ikog dinhi. This is what you call the flagella. So it is used for mobility or movement of your prokaryotic cell. Let's proceed to another type of cell, the eukaryotic cell. So ang eukaryotic cell, naa siya duha pod ka kinds, no? The animal cell and the plant cell. So eukaryotic comes from the root word eukaryon or eu and karyon. Eu means true, karyon means
nucleus. So it has true nucleus. Di ba yung kanina, prokaryotic cells don't have a nucleus but it has a nucleoid. Whereas ang eukaryotic cell is naagid siya membrane bound na nucleus. So muna siya ang ato ang unahon, si nucleus. Kani siyang tibuok nga circular or spherical din na kuano na part sa imuhang cell. So this is your entire animal cell. An animal cell has different shapes, no? Dili siya ani lang ang shape sa imuhang animal cell. Depende siya sa type sa animal cell. So kani siyang mga parts, these are called cell organelles. So kung ang body nato naatay organs, ang cell na siya gitawag nga organelles. So mo ni siya ang ato ang nucleus, our first organelle. Ang nucleus na siya lahi-lahing parts. Ang nuclear envelope kanang pinakagawas na part, no? So muna siya ang membrane nga nag-enclose sa ato ang nucleus. Tapos, kanang nasa tunga, kaninga part din kanang medyo darker, that is called nucleolus. Okay? And this, of course, kanang mga sa tawag gani kaning mga thin nga murag fiber, that is called chromatin. So, ang chromatin, naka-condense na siya nga DNA or kanang genetic material. Okay? Sunod is this one. Kaning paghuman sa imuhang nucleus is kaning blue nga part. Now this is called the Endoplasmic Reticulum or the ER. So natay two types of endoplasmic reticulum, the smooth and the rough. Makit-an man nato no nga kaning isa is hami siya, wala siya puntik-puntik. Kaning isa naa siya mga puntik-puntik. Actually kanang puntik-puntik, those are your ribosomes na naka-attach. Muna difference sa smooth o sa rough when it comes to physical appearance. Ang atuang endoplasmic reticulum na smooth, wala siya ribosomes na naka-attach. Whereas ang atuang rough endoplasmic reticulum, naa siya ribosomes na naka-attach. Okay, so again, this is your rough ER and this is your smooth ER. Next is your Golgi Apparatus. So, kani siya din kaning murag pancakes nga naka-flattened. So, this is your, later lang ako i-describe ang matag usa nila ka-function. Okay, I'm just going to show you the parts. And then, let's discuss this one later on. This violet na spheres right here are called lysosomes. Then, as what I've told you, we have the ribosomes. So, natay free ribosomes nga nakalangoy-langoy lang din sa ato ang fluid. Whereas, napoy mga naka-attached na ribosomes sa imuhang rough endoplasmic reticulum. Next is this one, sausage-looking cell organelle. This is called the mitochondrion. Pagdaghan, mitochondria. Then this blue sphere is what we call the peroxisome. And then what else? The next one is this one, the centrosome. So the centrosome is part of the cytoskeleton, no? Actually siya ang center sa nagabuhat sa microtubules. Ay later na lagi ang discussion. So cytoskeleton, it is composed of three types: the microfilaments, the intermediate filaments, and the microtubules. So naturally just zoom in for more info. So kaning mga gamay nga hair-like extensions, these are called microvilli. And kaning taas din nga murag whip nga tail, that is called the flagellum. So, pagdaghan, flagella. Okay, so this is the basic organelles or parts of your eukaryotic nga animal cell. So, same lang ang parts or ang organelles sa imuhang animal cell and plant cell. So, same lang na, din ako na-discuss isa-isa og balik. Pero naalang tayo mga parts nga unique sa ato ang plant cell. And these are the following. The first one, na imong makita din unsa imong makita din nga wala ka ganina. Kanang green nga something number na coins. Those are called chloroplasts or chloroplast kung isa lang. Okay, so muna siya ang nagahatag og kanang
cause or site of photosynthesis, which is very unique to plant cells or plants. Next is kani siya, cell wall. So muna siya ang another nga unique part sa plant cell. Wala ingani ang animal cell. So muna siya ang naga-keep sa shape sa ato ang plant cell. Mao na siya ang reason nga nang atong trunks, di ba? Na siya turgid siya or turgid. Na siya strength because of the cell walls. Next is the plasmodesmata. So ang plasmodesmata are small tunnels in between plant cells. So muna siya ang kaning tunnels for water. So para na siya nga kung tayo ang isa ka adjacent nga cell or plant cell is nahutdan siya tubig kay wala mo siya nabisbisan. So ang uban nga mga plant cells tabangan nila ang ilang katapad nga mga plant cells para dili sila matay or ma-dehydrate. So ilahang tagaan sa ilahang water. So the last one is the central vacuole. Kaning dako kaayo, it keeps actually the water and some ions, and at the same time this organelle keeps the shape of the plant cell. So muna siya ang mugamay o mudako kung ma-dehydrate pud na imuhang plant cell. Okay, so muna siya ang unique sa imuhang plant cells. Now let's go to our discussion of the parts of our cells or the cell organelles. So nucleus, it is the brain of the cell, basically because it contains the instruction of what the cell organelles will do for the entire cell. So ang atong cell, it is called the basic unit of life. It's because it is our part, the smallest unit of our body nga maka-carry out og ihang kaugalingong functions to maintain itself, to maintain its integrity. And the brain of this very small part is the nucleus. So siya ang nag-direct kung unsa ang kinahanglan buhaton sa mga cell organelles in order for the cell to survive. So this is the main function of the nucleus. Aside from that, it houses the genetic material or the DNA. So muna siya ang isa sa mga pinaka-importante po niya nga function. Okay? And last one is directs protein synthesis. So another na pinaka-importante po. As I've told you, si nucleus ang naga-control sa tanan nga buhatunon sa imuhang cell. So, additional na mga parts are nuclear envelope. This encloses the nucleus, separating it from the cytoplasm. So, this nuclear envelope is very important because inside is the genetic material and it is very sensitive. That is why the nuclear envelope is very important for the protection of the genetic material inside. Because once your genetic material is damaged, syempre, ang mga sunod na mga cells, once your cell undergoes cell division, ano na po siya, kumbaga, ma-abnormal, no? Because, dili siya, because na-damage ang imuhang genetic material. Next is nucleolus, kaning gamay nga region din he. This is the site of ribosomal RNA synthesis. So this ribosomal RNA synthesis is very important because kaning rRNA, mo ni siya ang RNA na naga-makeup sa imuhang ribosomes. Your ribosomes, on the other hand, are very important in protein synthesis. So makita ninyo ang importance ana later on pa sa ato ang mga lessons. So, muna siya, this is your ribosome. No? So, the main function of the ribosome is for protein synthesis. As I've told you a while ago, no, you have two types of ribosomes, the free and the bound or the attached. So, ang free, they are free floating in the cytoplasm, and the bound is, of course, attached to your rough endoplasmic reticulum. So, ang atuang ribosome, it has small and large subunits. So, kaning nasa ibabaw, this is your large subunit. Kaning nasa baba is your small subunit. And
This is made up of ribosomal RNA or rRNA, which we can find, or which ang iyahang main factory is the, kaganina itong bago lang i-discuss, is the nucleolose. That is why it is very important. Next. So, dito na tayo sa endoplasmic reticulum. So, actually, ang endoplasmic reticulum is just continuation or murag extension of the nuclear envelope. As what you can see here, tanawa siya din na part. Diba? Mura siya extension lang sa imong nuclear envelope, ang ER. So, we have two types once more, the smooth and the rough. Kaning smooth, mo ni siyang walay mga naka-attached nga ribosomes. So, ang main niya nga function is produce lipids and detoxifies drugs and poison. So, kaning lipids is muna siya ang isa sa ang pinaka-importante nga part sa atuang cells because lipids make up our plasma membrane. Okay? And aside from that, its another function is pag makainom tag poison or drugs, mo ni siya nag-detoxify sa kana siya nga mga substances. And the other one is called rough endoplasmic reticulum. So, since naka-attach man din ang ato ang ribosomes, so ang isa sa iyang function is it modifies the protein. Next is our Golgi Apparatus. So, our Golgi Apparatus or Golgi bodies in other books, ang iyang main function is to package protein because your nucleus, your ribosome, your endoplasmic reticulum, and your Golgi apparatus is part of a system. So, ang main niyang role sa katong system is protein packaging and delivery system. So, kung ato makita ng Golgi, nagmura siya may mga anak-anak, no? Because ma-detach na din ha siya. Kaning part din ha sa imong Golgi, ma-detach siya. Mo na siya ang sulod ana, no? Kay kato na mga na-modify ng mga protein ready na for your delivery. Kung asa man kinahanglan siya sa cell. So, ang ako ingon kaganina, mo ni siya. This is what we call the endomembrane system. So, si nucleus, siya ang mo-direct nga, oy, magbuhat na ta og protein. So, unsay buhaton, molihok na karon ang imuhang mga ribosomes to make protein. Mura siya og, kung ato siyang himuon nga murag kanang analogy, mura siya city or mura siya factory. No? So, ang nucleus, siya nang mo-direct, o magbuhat na tag protein. Tapos pagkahuman ang ribosomes nimo, nagabuhat na siya og protein, di ba naka-attach siya sa imuhang rough ER. So maghatag na siya, magbuhat na siya og protein. Pagkahuman ang protein i-modify or naa siya kuan gamay ang imuhang rough nga ER. Sa imong tanawa ni siya din na part. So pag mahuman na niya og modify ang imong product sa imong protein, mutanggal ang ubang parts. Dara siya. Tapos, i-deliver niya padulong sa imuhang asa. Dire kay Golgi Apparatus. So, dire mag-merge ang membrane nga gikan sa imuhang rough endoplasmic reticulum. Mo-merge siya sa membrane sa imuhang Golgi Apparatus. So, din ha, i-package na pud niya. Tanawa din na part. Tanggal na siya din ha. Hantod sa yaman ang i-modify, no? Pagkahuman niya modify, i-package niya. Pagkahuman, iyan na yung i-deliver to the other parts of your cell, which needs your proteins. Diba? Amazing. Ayan, diba? Amazing kayo siya. So, next is, this is your lysosomes. So, lysosomes, this breaks down food and destroy old organelles. So, basically, lysosomes, ang iyahang root word is lys, which means to break. No? So, ang atong cells, napod sila kaugulingon nila nga digestive system. Although, dili siya as complicated as our digestive system, but naa siya ihang nga system. Tawag nga mga organelles are the lysosomes. So, kung ato makitaan, kani siya mo kunahay ni, mo ni siya ang food, no?
Pagkahuman, ang kaning food gani sulod sa ato ang cell, mo merge na siya sa lysosome kaning violet na part. Pagkahuman ang lysosomes nimo na siya acid sa sulod nga maka-break down sa food sa imuhang cell nga gi-ingest sa imuhang cell. So tanawa dinhi pagsagaw sa imuhang acid nga nasa imong lysosome, nag-breakdown siya and you have food for your cell now. Also, natay mga organelles nga nangadaot, no, namatay or na-damage siya. So, actually, pwede na na siya i-recycle. So, unsaon man na siya, kaunon na pud siya sa isa ka membrane, pagkahuman, emerge siya sa imuhang lysosome, din nga side. Pagkahuman, ang acids nga nasa imong lysosome mo na siya ang mag-cause nga i-break down na niya ang imong old organelles into smaller organic molecules para magamit pa siya, dili masayang ang imuhang mga old na organelles. Next, so this is your central vacuole, katong present lang sa imuhang plant cell. Wala ni siya sa imong animal cell. So central vacuole, it helps to maintain temperature or regulate temperature, ang hydration sa imong plant cell, and cell shape and maintenance. So, di ba ingon ko ganina, mo ni siya ang nagastore sa water. So, kung tahay wala na magibubuan ang imong plant. So, kadugayan mo shrink ni siya ang imuhang vacuole. Mo na siya mag-cause nganong mo shrink pod imong plant cell. Mo na siya ang cause nganong malanta ang imong mga dahon because ang imuhang cells is na dehydrate na di ay siya. So, atong buhaton, buuan nato siya, mo na siya mupuno ang imong central vacuole o mo na siya makakause nga mo balik sa shape ang imuhang plant cells. Next is mitochondria. So, mitochondria, sa elementary pa nga discussion, this is your powerhouse of the cell because it produces energy for the cell. Your cell needs energy for it to move, no? Ang mga organelles needs to move, your cell itself needs to move. Therefore, it needs energy. And who produces energy? This is the mitochondria. And we're going to discuss how later on in our lessons. Next is chloroplast. So, chloroplast captures light to make organic molecules. It is also the site of photosynthesis. So, mo na siya, kung imong gamiton ang microscope, magamit ta og microscope, as in, makiaro gid kay nimo nga chloroplast siya, kay green siya. No? So, mo na siya ang nagaproduce og food for the plants. Next is our cytoskeleton. So, ang ato ang cell, na po dito kawali nga na skeleton. Kung kita natin skeletal system for us to have structure and helps us in movement, mapod ang sa ato ang cells. It also has a skeleton for its shape and its movement. So, we have three types, no, of tawag ani components nga nasa atong cytoskeleton, the microtubules, microfilaments, and intermediate filaments. Microtubules, mo ni siya kanang pinakabaga sa tanan. It is the thickest of the three components of the cytoskeleton, and it helps in organelles movements. So, ang atong organelle, dili na siya nag-float lang gid freely sa ato ang cytoplasm. Actually, na siya clear nga path. Ang kanang iyang mura ginaagian na path, muna siya ang microtubules. Ginalakaw na siya sa mga gagmay nga filaments, and then muna siya ang nagakos nganong mulihok ang ato ang mga organelles. Next is our microfilaments, so also called actin filaments. These are the thinnest components and its main purpose is gina-change niya ang cell shape. So this is your actin filaments. Okay, kanang pinakanipis. And intermediate, in between, are fibers with diameters in a middle range. So, nasa tunga sa imuhang microtubule and your actin. Ang iyang main nga function is anchorage of the cell organelle. So, So, muna to siya. Intermediate filaments are nasa in between, and its main function is the anchorage of our organelles. So, next is for our cell motility or movement. Our cells needs to move. So, it has two main parts nga nagakos pod og two different movements. First one is the cilia, kaning hair-like extensions of the cell. So, muna siya, cilia. And then the other one is the flagella, or pag isa lang, flagellum, such as your sperm cells.
sperm cells, it has one flagellum. Muna siya nagakos nga makaswim ang imuhang cell. So, muna siya ang main function of cilia and flagella for movement. Alright, so we are now on our plasma membrane, which is found in the outermost part of our cells. So, basically, if we are going to compare it to our bodies, this is like the skin. Okay, so ang plasma membrane, ing ani siya dagwa, it has a phospholipid bilayer and na siya mga glycoproteins and many others nga mga membrane proteins nga ato makita din ha na naka-embed din ha. Okay, so ang iyahang characteristic is it is selectively permeable. That means nga na ay mga substances nga makasulod sa iya readily, pero na po yung mga uban nga dili makasulod diretso. That's why kinahanglan siya og mga transporters. So muna siya ang pulos aning mga transmembrane proteins. So main function is it controls the substances that comes and out of the cell. So siya ang nag-allow kung unsa ang mga selectively lang pod nga gina-allow niya ang mga substances nga makasulod such as water, and of course napay mga harmful substances nga dili pwede makasulod diretso sa imong cell kay delikado mamatay ka. So mo po na siya ang iyang isa sa mga functions, gina-block out na niya ang mga substances ang plasma membrane. The last one is our cell wall. The cell wall is very important for plant cells. As what I've told you a while ago, this maintains the shape and the integrity of your plant cell. Okay? So, kaning cell wall, mo ni siya ang makita gawas pagyud sa plasma membrane. So, cell wall na siya. So, ang main function, it protects the plant cell, maintains its shape, and prevents excessive uptake of water. So, ang imuhang plant cell, dili kinahanglan nga daghan po ka na siya og tubig kay kung sobraan og tubig ang imong plant cell mo burst siya, mubuto ang imong plant cells. So kinahanglan nga tama lang ang musulod og mugawa sa imong plant cell, no? So mo na siya ang main pod nga purpose sa imong cell walls. That is also why na siya mga tunnels din nga gagmay. These are called the plasmodesmata. Plasmodesmata are channels between adjacent plant cells. So, ang isa ka plant cell, tapad sa imong another plant cell, dili man ang mulihok ang imong plant cell, kay nakapundo lang mo na siya dinha, no? So, ang purpose anang plasmodesmata is katong gingon ka ganina, gina-transfer out or in niya ang tubig, gina-regulate niya ang tubig. So, kung kintahay, ang tapad ng mga plant cell is nahurot na yan tubig kay drought or kanang wala na bisbisan. So, mamatay siya, mo-shrink siya. Kung siya buhaton sa tapad nga cell, plant cell, iyang tagaan ng tubig. Tagaan niya ng tubig using the channel called the plasmodesmata para matagaan, ma-distribute ang water evenly para dili mamatay ang imong tibuok plant or kato siya nga plant cell. No, muna siya ang cause nga tayo muhurot na ang tubig, muna nga malanta ang dahon. Di pagkahuman, di pa siya mamatay diretso kung imo pa siyang mabubuan. So pagbubuan nimo siya tubig mo na to nga magpasa-pasa na sila og tubig ang imong mga plant cells. All right? So the next part of our lesson is all about cell division, and I am going to separate this video for all of you to watch and learn. So, lahiyon ako ang cell division because this is quite long. Taas kay ni siyang cell division, and that's why I want to make another video out of this. So, thank you very much for watching this video. I hope that you all learned something para sa inyong modules. Matabangan mo sa pag-answer sa mga activities nga nada sa inyong module 1. And also, please help us and like, share, and subscribe the channel para updated pod mo sa mga next panako ang mga videos. That's it. Thank you everyone and good luck. Bye!